What's up, This is Manuel here and welcome to another video of Lifestyle and Sneakers. Nandito naman tayo sa The Outlet Store, Nike The Outlet Store. Dito yan sa Marikina, RIVERBANKS. Balita ako kasi naka 50% off na lahat ng running sneakers nila at maraming mga bagong nandito na sa outlet. Let's go! Okay guys, so nandito na nga tayo sa Nike Outlet Store dito sa Marikina, RIVERBANKS. Sale nila dito up to 60% off at lahat ng running sneakers naka 50% off na. Bukod dyan, ang dahil pa nila mga bagong mga sapatos tulad ng pang-basketball at mga Jordans. So tingnan na natin. Simulan muna natin dito sa area na to. Dito guys, ito vapor box, naka 50% off na to guys. Tapos ito Zoom Rise 5,299. Tapos ito vapor max ulit. Ito para na 50% off na rin to. Ito naman na 273 up na to 4,587. Tapos itong Signal na GMSX na 50% off na rin to 3,372. Tapos ito guys na 50% off na rin to Zoom Fly na ito. Okay. Tapos ito matindi oh, meron silang LEBRON na The Arena. Ang price niya 5,937 na lang. So yan, sample pa lang yan kung ano yung mga meron nilang nakasave dito. Ngayon itong Nike Free na to guys, 2,000 na lang to, 2,698 na lang, no? Nakita nyo may 60, naka 60% off na to. Tapos ito isa pang colorway, naka 60% off na rin to guys. So ito marami pang mga Nike Free guys, ito 50% off, ito 50% off. Ngayon dito naman sa kabila, ito naka 50% off na rin to, no? Diba? Ito, sa pang Nike Free 50% off na 2,900 na lang siya. Ito naman Nike Trainer, dating 4,195, ngayon 3,146. Okay? So ito Flex. Ito guys, napakamura, no? 1,400 na lang to. Wala pang 1,500 guys. 1,400 pesos na lang. Sobrang sulit, no? Ito naman naka 40% off. Dating 6,745, ngayon 4,047 pesos na lang. Ngayon dito tayo sa mga ibang mga pang-basketball. So simulan natin dito sa LEBRON Witness 3. So ito dating 4,995, ngayon 4,495. Ito namang Alpha Dunk na to guys, naka 50% off na, no? Naka 50% off na siya, 4,400 something na lang. Guys, nalagpasan natin itong Odyssey React na to, no? Naka 50% off, dati 6,295, ngayon 3,147 na lang. Okay? So guys, mga naghahanap sa inyo ng Mamba Focus. Kung Mamba Focus na to, unfortunately, hindi pala siya naka-sale, no? Hindi ko alam kung ba't siya nandito. Pero ang dami nilang mga no, sizes. Simula size 8 hanggang size 12, sobrang dami. So kung may naghahanap nito, hindi siya naka-sale, 4,995, pero ang daming available dito. Mga Kobe na Mamba Focus guys. Ayan. Sobrang dami. Okay, so ito naman Air Versatile 4, naka-sale na rin siya, dating 3,695, ngayon 3,325 na lang. Ito naman Air Versatile 3 na to, dating 3,695, ngayon 3,325 din. Okay, tapos ito iba pang colorway, yun din. Ay, ito mas mura guys, 3,695 dating, ngayon 2,586 na lang. And then itong Kyrie Flight Trap 2, dating 4,195, ngayon 3,356 na lang. Okay? So, bago ko pakita yung mga Jordans, guys, pakita muna natin yung mga running sneakers na naka 50% off na. Okay guys, so dito na nga tayo sa running section. So, ito, 50% off na to, no? Dating 67645, ngayon 3822 na lang. Ito, ganun din to. Itong Epic React Flyknit na to, 3822 na lang to. Ito namang Odyssey React na to, 3147. Tapos, ito, yata to running, no? The New Arena ang tawag dito. Dating 3,695, ngayon 2,586. Tapos, ito guys, dating 8,095, ngayon 4,047 na lang. Ito, isa pang Zoom Flyknit. Dati siyang 8,000, ngayon 4,047 na lang. Ito naman guys, Epic Flyknit din, ganda na colorway, naka 50% off na rin po, 3,822 na lang. Ito namang Phantom React, Epic Phantom React, dating 7,6
7645, naka 50% off na rin to guys. Diba? Ito guys, napakalupit. Tama ba to? Nike Revolution 4 guys. Ha? Ang price na lang nito 1,297 pesos. Wala pang 1,300, no? May Nike ka na, original pa. Panalo 1,000. Wala pang 1,300 pesos. Sobrang solid. Diba? Tapos ito 50% off. Naka 3,822 na siya. Ngayon dito naman sa kabila guys, isa pang mura. Itong Nike Flex na to, Flex Contact 3. Ang price na lang nila ngayon 1,947 pesos. 1,947 na lang guys. Ito naman guys, itong Run Utility na to, no? Dating 7,645, ngayon 3,372. Tapos ito naman City Run Utility rin to na City, 3,822 na lang. Ito pa isa pang colorway, ganun din, 3,822 na lang. So parehas ito, 3,822 na lang. Ito guys, isa pang Odyssey React, ibang colorway naman, Flyknit din siya sa harap, 3,147 na lang. Okay guys, so ito naman, isa pang Epic Phantom React, 3,822. Isa pang Epic Phantom React dito, iba naman colorway, mas simple lang, 3,822 na lang rin. Ito naman guys, itong Odyssey React Flyknit, 3,147. At itong Nike Shield, di ba? Magkano lang itong Nike Shield na to? Windflow Run Shield, 2,495 na lang guys. Yung Nike Windflow Shield na to, no? So mura-mura na rin to, wala pang 2,500 pesos. Ito guys, Legend React naman ang tawag dito, no? Legend React ngayon, 50% off na rin, 2,497 pesos. Ito guys, isa pang Nike Rival. Ang price nito 2,097 pesos. Tapos ito Nike Run Swift, no? Naka 50% off na rin to. Dating 3,495. Ngayon 1,750 na lang to guys. Ito guys, isa pang Nike Revolution 4, triple white naman siya. Price niya ganun din, 1,300 pesos. No? Wala pa actually, 1,295 pesos. Grabe sa mura. Ito guys, sa pang Odyssey React Flyknit, so naka 50% off na rin to, 3,147. Okay, dito naman sa kabila, ito guys, Dark 12 MSL. So hindi ko masyadong kabisado itong sapatos na to, pero magaan siya. At sobrang magaan siya sa bulsa kasi 1,447 pesos na to. Sobrang mura guys. Ngayon, ito isa pa. Oh, ang tawag naman dito, Nike Flex Experience Run 7. So, ang price na lang ito, 1,597 pesos. Grabe, di ba? O, ito, isa pang Odyssey React Flyknit 2, 3,147 pesos. Sobrang mura ngayon dito sa Nike, no? So, ngayon, titingnan natin yung kabilang section kasi nandun naman yung iba pa nilang mga sapatos. Okay guys, nandito na tayo sa iba pang section. So, itong Nike Acne na to, price nito is 3,195. Ito namang Nike Air Max Zero Essential, 5,058. Ito namang Nike Vial, 2,236 pesos. Itong Nike Quasi, 4,495 dati, ngayon 3,299 na lang. Ito guys, Nike Tailwind 4, naka 50% off na, 4,047. Tapos dito sa kabila, puro ano yan, puro mga Vapor Max yan, Flyknit, or yung original the Vapor Max, or 2019 Vapor Max. Lahat yan, naka 50% off na guys. Hindi na natin isa-isahin yan kasi nakita naman na natin palagi yan, no? So itong Airspan, 3,700 pesos. Itong Span 2, yan, 3,700. Itong Nike Maraya na to, no? Itong dalawang to guys, ito, saka ito, naka 50% off na to. Dating 7,645. Ngayon, ano na lang ba siya? 3,822. So panalo din. Itong Vapor Max Plus guys, naka 50% off na rin to, 4,722 na lang. Ito namang React Element 55, 4,317. Tapos itong Element React na to, 4,721. Itong Air Max Deluxe guys, dating 8,995 or parang 9,000 pesos, ngayon 6,296 na lang. Itong 720, 4,497, 50% off na rin. Ito guys, 5,397. Itong Air Max 200 naman na to, 4,406. Ito guys, 720 ulit, 5,397.
Tapos ito, isa pang 720, 5397. Ngayon dito naman sa kabila ko, itong Air Heights, 3,225 pesos. Ito, 2,517 pesos. Diba? Ito naman, wala nakalagay na price. Ito tayo, Air Acme, Nike Acme, 2,236 pesos. Ito naman 2,026 pesos. Tapos ngayon pupuntahan natin yung the rest ng mga basketball sneakers kasi may nakita ako mga Kyrie, mga Jordan, panalo. Okay guys, so dito na tayo, simulan natin sa mga Jordan. So ito, Pro React, 6,116 pesos. Itong Jordan 8 na PM reflective, halos buong upper nya. Ang price na lang niya ngayon 7,199. Ito, isa pang Pro React na 50% off, 3,822 na lang. Tapos dito meron silang LEBRON 17 low, 4,857 pesos. Ito naman guys, Zoom Alpha Dunk pala to, tawag dito, pero malapit yung zoom sa baba. 4,497 pesos, naka 50% off. Okay, dito naman Westbrook na 0.2, naka-sale na rin po, dating 6,295, ngayon 4,599. Ito guys, itong Kyrie 6 na to, na white and black, naka-sale na rin 4,047 pesos. Ito, Alpha Dunk ulit, naka 50% off na rin to, 4,497. Tapos, ito matindi guys, so Unite, nandito na sa outlet, itong Jordan 3 na Unite, price niya ngayon 7,916. At ito pa guys, isa pang malupit, no? Itong Jordan 4 na Neon 95. Naka-sale na rin siya, dating 10,645. Ngayon, 7,451 na lang, di ba? Frame reflective din sa likod nito. Panalong-panalo guys. Ayos din. So, ayun na nga, no? Dito na, ito na yung mga sale ngayon dito sa Nike outlet store dito sa Marikina Riverbanks. So, sobrang sulit, lalo na yung mga running sneakers nila. Saka yung mga Nike Flex kasi 50% at 60% off. Ngayon yung mga basketball sneakers, ang dami nilang bagong baksak dito. Although hindi pa sila ganun katataas yung mga sale, pero panalo pa rin kasi naka-sale pa rin sila, diba? At nandito na sila sa Nike outlet. Anyway, guys, that's about it. Dito na tatapusin yung video na to. I hope you enjoyed it, and if you do, please press the thumbs up button down below, and if you haven't subscribed to our channel, please press the subscribe button and click the notification bell. Follow us on all our social media accounts. Till next time.